34.3.4 pala. 3.4x. Kaya mo. Dito kikita. Dito grabe kikita. Mga 100 taon na to kaya. Sobrang tamang po. Kasi malamok. Diyan tumitira ang mga lamok. Grabe, parang may sunog. Uso kasi ang langit. Sorry, hawak ko lang ako sa ito. Meron pa doon, oh. Kaya lang malayo. Natinig nyo ba yun? Okay, bumababa sila. Baba ng baba. Kailan naka-andar ang sasakyan habang meron kang ino-operating na ganyang parang sasakyan, ganyang sasakyan. Kailangan naka-andar ang makina mo. Alam ko kung pwede hindi eh. Sa mga traktora, pwedeng dalawa pang nakapatay eh. Umuulan ng kahoy. May usok, oh. Parang mas nasusunog. Susunog na puno. Like smell it. No. Bakit 2 minutes tong ilang oras pa yan nandito pa rin. Ang laki-laki kasi ng puno eh. Parang sa susunod dito. Ay, hindi pala. Parang sa susunod doon. Diyan. Hindi ka magkikita. Fine. Nandun ba ako na? Naman dito. Ayun. Na-follow ko kayo. Ayan. Like and subscribe. Bye-bye. Wala.